Understanding the moral attributes of God o kanyang mga moral na katangian ay maakatulong sa atin upang mas pagtibayin ang ating relasyon at ugnayan sa Diyos. Kapag nauunawaan natin ang kanyang mga katangian, mas nauunawaan din natin ang kanyang kabutihan at kahalagahan sa ating buhay. Ito ay nagbibigay sa atin ng inspirasyon at pag-asa lalong-lalo na sa panahon ng mga pagsubok at kahirapan. Understanding the moral attributes of God also provides us guidance in making decisions and actions that are in accordance with His will. Ito rin ang nagtuturo sa atin kung paano magpakita ng pagmamahal at kagandahang loob sa kapwa na kabila sa mga principles na tinuturo ng Diyos We may not cover all His moral attributes in this video But here are some of the moral attributes of God God's holiness Ang Diyos ay banal Perpekto ang kanyang kalinisan at kadalisayan God is separated and distinct from all that is sinful or impure Ang Diyos ay kayang gawin ng lahat maliban ang magkasala God cannot be tempted with evil. Pero bakit maraming kasamaan sa mundo? Bakit laganap ang mga krimen, korupsyon, karumihan, kalikuan ng pamumuhay? Ang may kagagawan niyan ay si Satanas. Binulag niya at nilinlang ang mga tao para gumawa ng kasamaan at magkasala laban sa Diyos. At tinuruan ng mga tao na isisi sa Diyos ang mga kasamaan na si Satanas naman ang may pakana in whom the God of this world hath blinded the minds of them which believe not. Sino yung God of this world? Si Satanas. Sa Bible, kapag napansin mo na maliit ang letter G ng word na God, ay hindi yan ang God na lumikha sa atin at ang God na ating pinaglilingkuran, kundi mga Diyos-Diyosan at nagpapanggap na Diyos. Kaya tayo as believers of God, ultimo sa pag-spell ng salitang Word na God must be careful. We use capital letter G in this simple manner, we are respecting God. Kapag small letter g, it pertains to Satan. Si Satanas ay walang ibang pakay sa tao kundi nakawin at sirain ang buhay mo. The thief cometh not but for to steal and to kill and to destroy. Kung wala tayong Heso Kristo sa buhay at wala tayong banal na espiritu na nagpapatnubay, madali tayong madadali ni Satanas. Kaya paalala sa atin ni Apostle Peter sa 1 Peter 5.8, Be sober, be vigilant because your adversary the devil as a roaring lion walketh about seeking whom he may devour. Nais ng Diyos na tayo ay mamuhay ng tuwid at dalisay. Nais ng Diyos na tayo rin ay maging banal because it is written, Be ye holy for I am holy. Another moral attribute of God is His goodness, ang kanyang kabutihan. Kaya nga imposibleng gumawa ang Diyos ng kasamaan. Ang Diyos ay merciful, kung tayo ay magpapakumbaba, magsisisi at hihingi ng tawad at magbabalik loob sa Kanya, kahahabagan tayo ng Diyos. For the Lord your God is gracious and merciful and will not turn away His face from you if ye return unto Him. Ngayon, kung tayo ay may mga gagawing hindi maganda at karumal-dumal sa mata ng Diyos, ang Diyos naman ay makatarungan din. Walang kasalanan o kasamaan na hindi parurusahan. Though hand join in hand, the wicked shall not be unpunished but the seed of the righteous shall be delivered. Kahit magtulong-tulong o magsama-sama pa ang mga wicked people, wala silang magagawa. Haharap sila sa parusa ng Diyos. Kung tingin natin na parang walang ginagawa ang Diyos sa mga nangyayaring kasamaan sa mundo ngayon, time will come. Lahat ng kasamaan ay parurusahan at katakot-takot na parusa ang aabutin. Maging tayong mga believers at mga ligtas na dahil nasa flesh pa rin tayo, and prone to sin, kapag tayo ay nagkasala, may pagpapalo ang Diyos sa atin. Mahal tayo ng Diyos at ang totoong magulang na nagmamahal sa anak ay may disiplinang ginagawa at pamamalo. For whom the Lord loveth, He chasteneth, and scourgeth every son whom He receiveth. Ang Bible, It also tells us warnings and promises of God. Sa mga sinasabi ng Diyos na babala sa mga gumagawa ng kasamaan, mangyayari at mangyayari yan. At sa mga pangako naman ng Diyos, sa mga sumasampalataya at sumusunod sa Anya, mangyayari at mangyayari yan. For God is truthful. He is the God of truth. Into thine hand I commit my spirit. Thou hast redeemed me, O Lord God of truth. Kapag sinabi ng Diyos na hindi niya tayo pababayaan, totoo yan. Kapag sinabi niya na poprotektahan niya tayo, totoo yan. Kapag sinabi niya na ibibless niya tayo, pasasaganahin niya tayo, totoo rin yan. Lahat ng sinasabi ng Diyos sa Biblia ay totoo. For He is the God of truth and He cannot lie. God is all loving. He is the God of love, the God of peace, the God of hope, our savior, the source of our strength and wisdom. Walang nanaisin ng Dios na ikakapahamak natin. Matuto lamang tayong magtiwala at sumampalataya sa kanya. Kung ikaw ay na-bless sa video na to, i-share mo para maging blessing din sa iba. God bless.